na sila para sa Light of 3. Ito, no, pero ang ano lang ito ay dinadanas ng buong mundo. Kaya ating kung pinagsusumikapan na alalayan ang ating mga kababayan. Sa punto pong ito, ating pakinggan ang mensahe mula sa ating kongresista, Ate Kong Rita Robes. Dads, di na kita babati ng bonggang-bongga mula November 1 yata, like to celebrate ka ng birthday. But with all honesty po, he really wants to hide his age. He really wants to hide his age. He said he's only 40, but he's 58 with a lot of, But he is 58, pero napakarami pong nagawa sa buhay bilang isang ama, bilang isang asawa, at bilang isang amang lingkod ng pong may kapal, no? And I really wish you whatever you wish for the city. Sabi mo nga, hindi ka beauto, kagaya ng sinasabi ni Tito Bebot. Hindi talaga dahil Tito Bebot, pagka po niya suot ang kanyang singsing, inaaway ko po siya. Dahil nagmamana kay Tito Bobby, Director Bobby Escabel. Kaya po lagi ko po yung binabanggit. But I will always be here for you whatever it takes because it's not because I'm your wife, but I have loved you in my entire life to the fullest. That is why I am here. Happy birthday, my dear Sunny, and to the mayor of the city of San Jose del Monte. You are the only one in my heart. God bless you. Muli po kami ay bumabati ng isang maligayang kaarawan, Mayor Arthur B. Robes. Maraming salamat po sa Dumako na po tayo sa ating pagpapasinaya at pagpapailaw ng ating giant Christmas tree. Ngunit bago po ito ay ating bigyang pugay at pagkilala ang mga natatanging bayani na naglaan ng kanilang oras, lakas at kakayahan upang maglingkod at bigyang buhay ang diwa ng ating palatuntunan ngayong gabi. Ang diwa na ang lungsod ng San Jose del Monte ay isang tahanang bukas sa pagmamahal at pagkalinga. Let's watch that.
Maraming salamat, frontliners, ang inyong upang patuloy na bumangon at harapin ang hamon ng pandemya. Mabuhay po kayong lahat. Hindi anak, hindi. Okay. Baka okay pa, hindi. Sama-sama nating paliwanagin ang pag-asa. Sama-sama na po nating tunghayan ang pinakatampok na bahagi ng ating palatuntunan, ang pagpapailaw sa ating giant Christmas tree. Inaanyayahan po natin si Mayor Arthur P. Robles, Congresswoman Florida P. Robles, Vice Mayor Efren C. Bartolome Jr., Congresswoman Edwin Gardiola, Representative ng CWS Party List, at Secretary Silvestro Bebot Belly III, kasama ang ating mga kinatawan mula sa District 1 at District 2 ng San Jose del Monte para sa unveiling ng Christmas tree. Maligayang Pasko, Pamilyang San Joseño! Ito na po ang simula ng Pasko ng Pamilyang San Joseño. Para po sa ating photo opportunity, inanyayahan po Secretary David Beldo, Mayor Arthur P. Robles, Congress Lisa Robles, Congressman Jota, Councilor ng 1st District po muna, First District Councilor po. Tapakan po natin yung ating mga marka sa entablado para po sa social distancing. Maraming salamat po. Hanapin po natin ang mga marka sa ating floor.
ating entablado ang ating kongresista, Secretary Bebot Bello, Congressman Gargola, at Vice Mayor Efren Bartolome, kasama po ang District 2 Councilors. District 2 Councilors. District 1, Pilipag lang po. Kasama po ang ating SK Federation President, Yun na guys. Honorable Roland Mga Cortez. nagdurang tanan. Light up 3. Ready po? Smile. Number 1. Thank you, Miss. Maraming salamat po, District 2. District 1 Councilors, kayo na po. Sige po. Vice, stay put lang. Congressman Gargola.